Hello guys, welcome to my vlog. Hello guys, welcome to my vlog. Dito tayo ngayon sa Puntaligan Beach. Kami tao. Eh, ito ang ating beach na mga tao, mga bisita. Ilaw. Once again, magbilang tayo ha. Keep safe. Bye. Dito tayo sa Punuan Tuntaligan. Nasa gilid po tayo. Nasa Baywalk po.